segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Good morning guys! Ito tayo ngayon guys. For today's video guys, magpiprint tayo ng mga t-shirt. At ipapakita namin sa iyo. Actually, marami na kami na print. Ayan. Ayan guys, oh. Pero, pakita natin kung paano mag-print guys. Sorry sa background guys, kasi topsy-turvy talaga pag ganito ang ating trabaho. Ayan na ang mga finished product guys. Pangbata ito. O yan. Ang bata kasi guys, yung mga sizes nila is number. Unlike sa mga malalaki na small, extra small, extra small, small, medium, large, 2XL, 3XL, ganyan guys. Ayan. Ayan, ipapakita ko kung paano natin gawin yung mainit talaga guys, as in mainit talaga, hindi ito madaling trabaho guys sa mga mainit din ang ulo. Ayan guys, so, papakita ko sa inyo ang ito yung printing. Yes, ang dami-dami ko ng kalat guys. Saka yun ang mga malalaki guys, so guys, at saka yung nasa sako na yan, ipiprint pa namin yan. Ayan. Ang last batch para sa mga bata. Ito ay number 20. Bawat ano guys, itutupi natin para magkaroon tayo ng space. Guys, mainit. Kaya kailangan natin ng electric fan para hindi tayo masyadong mainitan. Yan. Ilagay natin ito. Sublimation printing. Ito ay sticker. Ay ano yan, yung sublimation paper. Closet at nasa 220 degrees Celsius tayo guys, ang init. Tapos 20 seconds lang ano na yan siya guys, mag signal na siya na tapos na yung print, nakadikit na yung ating gustong idikit dun sa t-shirt. Ayan, nag toot na siya guys. Ayan. Okay. Ayan natin finished product. I'm not quite sure how to help you with that. Tapos, pa-electric fan natin. Ibuka lang natin ng ganyan para
mawala yung medyo napakainit. Tapos, isablay natin dito. Sampay natin. Yan. Yan, nakasampay na siya, guys. Tapos, i-close up natin para makita ninyo yung proseso. Yung ano, kung paano natin i-plaster. Napakainit yan, guys. Natin dahil yan ay sa likod ng logo ng Pinoy Rap YouTube channel. Guys, pabaligtad yan. Yan. Yan ang ating product. Tapos, ito yung harap, guys, na hindi niyo nakita. Yan. Ang ganitong negosyo, guys, kailangan lang natin ng tiyaga. Dahil kung wala tayong tiyaga, ma-discourage tayo, guys. Dahil nga ang trabaho ito ay pabalik-balik lang. Masyadong malapit dito, guys, dahil mainit. Ito, mainit ito.
Kailangan uminom ka ng tubig palagi para hindi ka ma-dehydrate. Kasi nga, mainit ito masyado. Inom muna ako ng tubig pagkatapos nito. Star ng maigi. We have last two for that size 20. We have last two pieces. Then, sa malalaki na tayo. Marami kasi ang printing type kasi meron din silk screen, meron yung DTF, direct to film, meron yung silk screen yung ginaganon, meron pintura, ilagyan mo yung screen ng pintura tapos ginaganon mo, hinahawi mo gano'n para pumunta yung pintura doon sa damit. Ito ay iba naman to. Isa rin itong klase ng printing sa t-shirt. Maraming style ng pagpiprint. Meron din yung transfer, yung piniprint mo doon sa sa paper, transfer paper, tapos i-print mo ng ganito din, tapos yung character doon mo transfer sa t-shirt. Yan ang mga naranasan ko, transfer printing, DTF printing, silk screen printing, at ito, heat press printing.
mahirap guys yung tabingi yung t-shirt. Mahirap siya i-ano. Diyan yung challenge ng nag-create. Sa amin sa Bisaya, hiwi. Tabingi. Okay, ito, last t-shirt na ng number 20 para sa mga bata. Kaya magsa-start na naman tayo sa mga big t-shirts para sa mga adult. Challenging ang sa adult, guys, kasi nga dito mo sa plaster kailangan naka Video na ako sula. Stop, video na ako sula. Ikaw, humana ka? Okay, hawasan yan. tapos, kasi pangalan? Ha? Di Guzman. Okay, gihatag ni kisa na Gina Di Guzman. Gara umidyo. Kani, si Gina Di Guzman. Di naman na mauwi. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.